What's up, YouTube? I'm Diana. I'm Andrew. And we are Andrew. Hey guys! Welcome back to our channel. So yeah, for today's vlog, gagawa tayo ng anniversary vlog namin. Dapat ito guys is last year pa to, pero natabunan hanggang sa naging busy kami last year dahil gawa nung wedding day namin last year nung June 2019. So, yeah, ngayon is June. So, 1 year na namin. So, yun. Nag-scroll ako sa aking cellphone and finally nakita or nadaanan ko itong mga questions nyo and all. And sabi ko, this is the right time para sagutin yung mga katanungan nyo about us. So, yeah, without further ado, let's get into this video. Okay? Okay. Check na, check. Okay, so yung unang tanong, and by the way mga sis, itong questions na to is pinost ko nung April 7, 2019. Kita nyo ba? So, habang nagtatanungan kami, lalamon tayo or mag-chit-chat tayo dito. Meron kami ditong almond na chocolate. Ayan. And meron kami Doritos. And meron din akong blueberry. Good. So, nguya-nguya lang ng kaunti. And yeah, simulan na natin. Yung unang question natin is galing kay Casimi Perez. Ano yan? Ilang months? Ilang months? Years po kayo niligawan ng groom nyo? Hehe. Hindi ko matandaan. Actually, hindi ko rin matandaan, pero medyo matagal. Kasi naalala mo yung day na... Abu Dhabi ka? Nasa Abu Dhabi ako noon. Tapos, magkaibigan kami noon. Tapos, nag-try siya ng sinabihan niya ako na gusto niya akong ligawan or yun. Pero, nag-decline ako. Hindi ako sa kanya kasi ayoko masira yung friendship namin. Magkaibigan kami simula nung nag-aaral kami. So, hindi ako sa kanya. So, in short, binasted natin siya. Ganda ko, no? Check na check! Hindi, yun. Tapos, so, ano yung nag-push sa'yo para mag-try sa akin na ligawan ako? I mean, mag-try for the second time na, yun, try mo iligawan ako. Ano yung nag-push sa'yo? Wala kasi continuous pa tayo nag-uusap pa rin nun. Oo, pero ano yung mo nung sinabihan kita na ayoko, baka masayang yung friendship natin, gano'n? Wala naman kasi I'm confident. Confident with a beautiful heart. So yun, sana nasatisfy ka sa aming sagot. Next question is galing kay Aria. How old are you na po? So, nung time na nagtanong ka dito, noong 2019, 30 pa lang ako noon, and ikaw? 29. 29 pa lang siya ngayon. So, ngayon is 2020 na, 31 na ako. 31 na rin ako kasi May na eh. Well, yeah, Tapos na 31 na rin siya. Kaka-31 lang niya nung May. And, so, yeah, next question natin. Galing kay Sarah Fuentes, 0821. Sino po mas madalas magselos sa inyo? If meron man. Siguro, nung bago-baguhan pa lang kami, siguro, ako, ikaw ba? Kasi, syempre, malayo kami, LDR kami, so, yun, siguro yun yung time na yun, pero nung magkasama na kami, parang, hindi na siguro sa 100%, parang nasa 1% lang, pero hindi na, kasi, confident, parang gano'n, di ba? Confident with a beautiful heart. Ikaw? Gugu? Hindi. Kahit nung magkalayo tayo. Kasi hindi niya ako mahal eh. Okay. Camera Barura. Okay, so next question is galing kay Marian Stitch. Do you have any matching shoes or clothes? Yeah, as you can see guys now, ayan, tayo ka ng konti para makita nila. Yan, so I love Macau. Ayan, naka-match kami. Yes, meron kami or medyo may karamihan yung mga matchy clothes namin and shoes. Siguro magpo-flash lang kami ng mga ilang pirasong pictures na, yeah, pareho kami ng damit or shoes. Yan.
So, next naman is galing din kay Marian Stitch. Favorite thing you do together? Siguro, ikaw sumagot naman, Besh. Paggagala. Pag-vlog. Ganyan. Tsaka, yun, pagsasayaw at tsaka minsan yung tambay lang sa sa kama, ganon, yung Facebook lang, ganon, YouTube lang. Tapos isang din pala ngayong 2020. Nanonood pala. Nanonood ng Rapi Tulfo in action. So, shout out, babe. Shout out, kay wash Tito. out. So, next question naman is same question galing din kay Marian Stitch. First gift you received from Dayan and yun, from Andrew din. Yung sa akin, binigay mo una, pitaka, di ba? Yung Ako- pitaka na guess. Ako, hindi ko na maalala, babe. Siguro yung puso mo. Kilinig ako sa sagot ko. So, yun. Yun lang yung natatanda ko, yung puso niya, binigay niya sa akin. So, next question. Ayun, galing din kay Marian Stitch. Sino ang huling pinagselosan nyo? Wala. Siguro kung meron man yung paglalaro niya ngayon na ano yan? Narap. Ragnarok. Kasi minsan andun na, alam mo, gusto mo na ingud-ngud yung mukha niya. Kasi nandun lang siya no? Yun. Pero wala. Next naman is, have you ever erased someone on your friend list? Siguro nung bago lang kami, meron na kailangan i-delete or tanggalin na yung mga toxic na, yung mga past or something para walang issue. Ganon. Ikaw? Wala. Wala man. Sure. Binuran mo. Hindi, wala. Ba't nagagalit ka? Next question, galing naman kay iBeth KL. Sino pong nakaisip sa inyong dalawa mag-vlog? Ikaw sumagot. Kasi yung una siya, mahilig siya mag-picture. Mag-video Oh. din. Sabi Then? ko, kung yung picture, sabi ko, yung video na lang, pwede ka na mag-snapshot kung sakaling may shot na ano. Though mas maganda pa rin kung yung isa-shot mo ng picture talaga kaysa sa snapshot. So, yun. Ang sagot, nasa ba ba yung tanong nila? Sino? Sino sa inyong dalawa nakaisip mag-vlog? Siguro ako. Kasi yun nga, matagal na, panahon na yun, naggaganon-ganon ako. So, siya yung nag-push sa amin na pumasok sa YouTube. Kasi dati sa akin, upload lang sa Facebook. Ganun lang yung mga videos ko, pero hindi talaga sa YouTube. So, siya yung nag-push na ituloy na namin. So, yun. Next naman, same, galing kay Yvette. Sino po pinakamatagal maligo? Ikaw, syempre. Siyempre ako kasi babae. Paano nyo po nakilala ang isa't isa? Kung sa mga College classmate. one sem lang yun, first year college kami. Pero yung communication namin tuloy hanggang ngayon siya. So awa ng Diyos. Okay kami, pero yung mga may Since friends third days. Tapos Yahoo Messenger pa kami. Pero nung may mga boyfriend girlfriend kami na yung may mga relationship kami dati. Magkaibigan kami, pero nabawasan or binawasan namin yung pag may message kasi nga may mga relasyon kami or something na ganun. Pero hindi na wala yung communication namin, at least yung kamusta, ganun, yung pag nagbabakasyon, ganun, yun, and all. So, yes. Next, ilang anak po ang gusto nyo? Ako sa ngayon, isa lang muna. Sa ngayon, pero sa bukas. Sumagot ka. Isa lang din muna. Ako dati, gusto ko 4. Nung nanganak ako, gusto ko 3. Siya kasi gusto niya dati 2. So, nung nanganak ako, gusto niya nga, sa ngayon, 1 na lang. So, ako, parang 2. Siguro, dagdagan Kasi pa natin kung ng 1. kahit mag-isa lang naman yung anak namin, marami silang bata, magkakasama sila sa sa bahay. Hindi niya ma-feel na mag-isang anak lang siya. Oo. So, kasi magkakasunod din sila ng edad. So, pero yun, kung siguro, tingnan natin, we'll see.
Gusto ko pa ng isa pa. Pero pag isang pagbubuntis pa, pero malay nyo, di ba? Maging kambal yung isa, so maging tatay anak namin. So, check na check! Kasi may kakambal siya. Ayan. So, next naman, ano pong sagot sa topak ng isa't isa? Ha ha ha. Sabi ni Yvette KL. Anong sagot daw pagka tinatopak ka? Siguro, ibigay mo sa kanya yung computer niya, good mo doon. Mag-computer siya na mag-computer doon. Matatanggal yung topak na. Ako naman nun yung totopakin kasi nakaharap na siya sa computer, di ba? Di ba ang ganda, guys? Ako, babe, sagot mo. Depende sa pagtopak eh. Minsan siyempre mag-sorry. Ay, hindi. Lalabas. Lalabas? Ano yung ibig sabihin lalabas? So niya, lagi lumalabas. Ako lang, pero sa bahay siya gusto lumalabas. Dati, wala lumalabas pa ba tayo ngayon? Hindi na masyado. Hindi. Gagaling lang natin sa Benicio. Kailan? Kailan yun? Ano, yung lights, ay yung ano, yung team lab. Team Love yun. Okay. Sino po unang nanunuyo pagkatapos yung mag-away? Ha ha ha. Minsan siya, minsan ako. Okay, next question. Same galing kay Yvette. Sinong di makapalag pag nag-aaway po kayo? Ha ha ha. Ano ibig sabihin nun? Sinong di makapalag? Sinong di makadakdak, gano'n? Or sinong hindi makapagsalita? Or Wala, parehas, no? wala, pareho lang. Hindi ko din alam. Sino po naghahanda ng breakfast sa inyong dalawa? Parehas Pareho lang din. Pretty Sanya 11. Advice naman dyan, paano kalimutan yung taong niloko ka, pinili ang kabit kesa sa amin family. Patay tayo dyan. Here comes Rapid Turbo in action. Siguro ipagdasal na lang muna. Tapos, yun, in time, magiging okay din ang lahat. Yun, so dasal lang ng dasal, wag magtatanim ng sama ng loob. Yun. Hindi pwede mangyari yun. No, hindi pwede mangyari yun, pero at least, you know, pag-pray mo lang na, kasi lahat naman tayo nagkakamali, di ba? Yun. So, Basta importante yung anak mo na sa'yo. Kasi ikaw yung babae. ilang gusto mo anak? Nakapunta na ba kayo ng Boracay? So, yun, nasagot na natin yung ilan yung gusto naming anak. Next question, yung nakapunta na ba kami ng Boracay? So, nung time na nagtanong ka dito, guys, I mean, sis Pretty Sanya, hindi pa kami nakapunta kasi April pa yun. And nung June na kinasal kami, nung nag-honeymoon kami, kasama namin yon si Skylar. Doon kami nagpasyal and nagbanding ng pamilya kaming tatlo. So yes, nakapunta na kami ng Boracay. So yun lang guys yung video namin. And sana nag-enjoy kayo sa aming short, quick question and answer portion sa aming anniversary na dapat at talagang last year pa to, but syempre, hindi pa rin, masyado tayong busy nung time na yun, pero yun, maraming salamat sa mga nag-participate, nag-send ng mga questions nila, and meron tayong part 2, abangan nyo yan guys. At saka huwag niyong kalimutang sumali sa giveaway ni Madam doon sa kanyang channel. Ayan ang kanyang channel yan. Worth 8,000 pesos giveaway. Yes. Sumali kayo. Sali na kayo guys. Okay. Sana. Check na, check. Check. Okay, so again, thank you guys for watching. Kung bago ka dito sa channel namin, please don't forget to Subscribe, like, share, and comment. Yoo-hoo! Okay, thank you guys for watching. We'll see you in our next video. Bye!